Curious ka ba na Batang drummers? Well, dito kay Himbal, updated ka sa mga gigs nila. Kaya, subscribe na! Tara! Oh
ng Panginoon Jesus, hinihingi mo kagalatan mo. Dahil ganito o Panginoon, buhay ko, buhay kanila, at kaya na ipagkaloob, umaray iyan, ito iubog, ikalangin, ay tanggapin. Kahit mo nawa ay gamitin lamang Ama, wala ng iba pa mong pilitin. Di ko akalain ay malagpos lamang ako ay bibigyan kasi taong tulad mo ay dapat malugod. Tanginari ko o Panginoon, buhay ko suwat kaliwa, magkaya na ipagkaloob ng iyan. Ito Panginoon, hinalain ay tanggapin. Tayo ko sinaway galitin. Lamang Ama, wala ng iba pa kung iinip. Kahit pilitan ang iyong pagbabalik, Jesus, magkapiling ka. Ang dadalakan ko Ayan, ayan. Ayan. aking Ama, buhay ko, puso, kaliwa, di na makayanan, pagkaloob lamang, mga iyan, ginito, ibog, hingala, ay tanggapin. Balik ko naman gamitin, wala kang Ama, wala iba pa kung iyon.